Magandang buhay! Maraming salamat po sa pag-subscribe at sa masugid na pagsubaybay sa aming channel. Shout out po kina Chef Rio the Great, Mr. Positive, Empowering Pinoy, Conan, Manuel Peregrino at Christopher Casino. Ang personal na pagsisikap lang ba ang talagang kailangan para maabot ang kamanghamanghang tagumpay? May hihigit pa kaya sa pagsisikap at disiplinang ipinamalas ng mga kilalang matatagumpay gaya ni Bill Gates, Steve Jobs, Warren Buffett o ng Beatles? Posibleng marami. Ano ang kanilang kaibahan at hindi natin narinig ang kanilang mga pangalan? Si Einstein ba ang pinakamatalinong tao? May mga taong higit pang mataas ang IQ kaysa kay Einstein. Bakit ang mukha ni Einstein ang ginagawang icon kapag inilalarawan ang isang genius? Ito ang Mobazilla! Mag-subscribe sa aming channel at pindutin ang notification bell para lagi kang unang makapanood sa aming mga bagong uploads. Pag-usapan natin ang mga bagay na ito gamit ang aklat na Outliers, The Story of Success ni Malcolm Gladwell. Iminumungkahi ni Malcolm ang malaking bahagi ng lipunan at mga pangyayaring gumising sa interes ng mga nakaabot ng kakaibang antas ng tagumpay. Ikinukumpara niya ito sa isang buto ng malaking puno. Nagkataon na tumubo ang punong iyon sa bahagi ng kagubatan na hindi natatabingan ng malalaking puno ang sikat ng araw. Ang puno ay tumubo sa isang matabang lupa at may maayos na patubig. Naging ligtas ang puno sa panginginain ng zebra. Dahil dito, nakapagpatuloy itong lumago at naging malaking puno. Tignan natin ang ilang halimbawa ng kahalagahan ng mga pangyayari sa kasaysayan. Si Bill Gates ay ipinanganak noong October 28, 1955. Ang kaniyang kapartner sa pagtatayo ng Microsoft na si Paul Allen ay ipinanganak noong January 21, 1953. Si Steve Jobs ng Apple ay ipinanganak noong February 24, 1955. Si Billy Joy ang nakagawa ng Java at founder ng Sun Microsystems ay ipinanganak noong November 8, 1954. Bakit natin kailangang malaman ang kanilang birthdays? Ito ay para maidiin ang puntong nasa tamang edad sila noong nangyari ang isang mahalagang kaganapan sa kasaysayan ng Silicon Valley. Nangyari ito noong January 1975. Ito ang publication ng Popular Electronics tungkol sa Altair 8800. Ito ang kauna-unahang personal computer. Sa panahong iyon, ang mga computer ay sinlalaki ng mga aparador. Ang Altair 8800 ang katuparan ng lahat ng interesado sa computer at electronics dahil mas mura ito kumpara sa mga karaniwang computer. Marami ang nagka-interes sa innovation na ito. Kung nagkataong mas maagang ipinanganak sina Bill Gates, Paul Allen, Steve Jobs at Billy Joy, maaaring namamasukan na sila sa IBM. Dahil ang IBM ang nangungunang computer company sa mga panahong iyon, hindi na nanaisin nina Bill Gates na maglaan pa ng pansin sa isang personal computer. Posible ring may mga pamilya na sila at ayaw na nilang isugal ang maganda nilang trabaho upang magsimula ng negosyo ng personal computer. Ibig sabihin, ang katamtamang edad ng sinumang magkaka-interes dito ay nasa pagitan ng 20 o 21. Sa panahong iyon, si Bill Gates ay 20, ganoon din si Steve Jobs.
Si Billy Joy ay 21. Ang mga nasa edad 16, 17 o 18 naman ay mga high school students pa lamang. Ganito rin naman ang nakitang trend sa pagyaman nina John Rockefeller, Andrew Carnegie, J.P. Morgan, Philip Armour at iba pang kilalang mayayaman sa Amerika noong 19th century. Ano ang kanilang pagkakatulad? Ang mga nabanggit na mayayaman ay ipinanganak sa pagitan ng 1831 at 1840. Ano naman ang kaugnayan nito sa kanilang tsansang yumaman? Sa pagitan ng 1860s at 1870s, ang American economy ay nagdaan sa itinuturing na pinakamagandang transformation. Ito ang mga panahong itinatayo ang mga rilis ng tren at pagsilang ng Wall Street. Dito naganap ang Industrial Revolution. Sina Rockefeller, J.P. Morgan, Andrew Carnegie ay nasa edad 20 hanggang 29 noong 1840. Ayon kay Malcolm Gladwell, kapag ipinanganak ka noong 1820s, masyado ka nang matanda para makinabang sa Industrial Revolution. Dagdag pa rito na ang iyong kaisipan ay napanday bago maganap ang Civil War. Sa agriculture naman ang focus ng mga taong ipinanganak sa mga panahong iyon. Kapag ipinanganak ka naman sa huling bahagi ng 1840s, masyado kang bata para mapansin ang opportunity para sa Industrial Revolution. Pero, hindi lang naman sina Bill Gates at Steve Jobs ang ipinanganak sa pagitan ng 1953 at 1955. Ganoon din sina Rockefeller at Carnegie. Paano sila nakinabang sa mga opportunities na handog ng kanilang panahon? Simple lang ang sagot. Tanging sila lamang ang handa para makita ang opportunities na ito. Tignan natin ang kaso ni Bill Gates. Bilang isang matalinong bata, mabilis na maboring si Bill Gates sa kanyang pag-aaral. Dahil dito, inilipat siya ng kanyang mga magulang mula sa public school patungong Lakeside, isang private school noong siya ay 7th grade. Pagkatapos ng isang taon, sa pamamagitan ng fundraising ng mga nanay ng mga mag-aaral, nag-set up ng ASR 33 teletype terminal ang paaralan para sa kanilang computer club. Ito ang simula ng pag-aaral ni Bill Gates ng computer programming. Ang computer room ang kanyang naging tambayan. Tinulungan nila ang bawat isa na mapaunlad ang kaalaman sa programming. Dahil may bayad sa paggamit ng computer, naubos ni Bill Gates ang pondo mula sa kanilang mga nanay. Muling nagkaroon ng fundraising ang kanilang mga nanay. Muli itong naubos ng mga bata. Sa panahong iyon, may mga programmers mula sa University of Washington na bumuo ng Computer Center Corporation o C-Cube na nagpaparenta ng computer time sa mga local companies. Isa sa mga founders ng corporation ay may anak sa Lakeside. Upang masubukan ang kanilang mga ginawang programs, inaya ang mga members ng computer club ng Lakeside upang subukan ang kanilang software programs. Kapalit nito ang libreng oras para sa computer programming. Pagkatapos ng kanyang mga klase, sumasakay si Bill Gates ng bus patungo sa mga offices ng C-Cube para sa kanyang computer programming. Nalugi ang C-Cube. Natutunang tumambay ni Bill Gates sa University of Washington. Natagpuan nila ang Information Sciences Inc. o ISI na pumayag na bigyan sila ng libreng computer time kung tutulong sila
ng pagbuo ng isang software para sa automation ng payrolls. Naging obsession ni Bill Gates ang programming. Panay programming ang kanyang pinagkaabalahan kahit weekends. Umaabot ng hanggang 30 hours per week ang kanyang ginugugol sa computer. Napatalsik sila ni Paul Allen sa ISI nang mag-crash ang computer system dahil sa kanila. Muling nakahanap si Paul Allen ng libreng computer sa Washington University. Nakita niya ito sa Medical Center at Physics Department. Nakabukas ang mga computer sa loob ng 24 oras bawat araw. Ito ang naging bagong tambayan ni Bill Gates. Dahil malapit lang ang kanilang bahay sa university, madali niya itong napupuntahan. Tumatakas siya sa gabi mula sa kanilang bahay upang makapag-program. Babalik na lang siya sa madaling araw. Ang isang founder ng ISI na si Bud Pembroke ay nakatanggap ng tawag mula sa isang technology company na TRW. Naghahanap sila ng mga computer programmers. Ang grupo ni Bill Gates ang tinawagan ni Bud Pembroke para sa project na ito. Nasa senior year na noon ng high school si Bill Gates. Napapayag niya ang kanyang mga guro sa Lakeside na gawing independent study project ang pinapagawa sa kanila ng TRW company. Nakapagtrabaho si Bill Gates sa ilalim ni John Norton. Maraming natutunan si Bill Gates. Sa loob ng 5 taon sa Lakeside, hasang-hasa sa programming si Bill Gates. Idagdag pa rito ang 2 taon sa Harvard. Ibig sabihin, gumugol ng 7 taon ng tuloy-tuloy na programming si Bill Gates bago niya nakita ang opportunity noong 1975. Gaya ng nabanggit, ito ang taon ng pagkalathala ng Popular Electronics tungkol sa Altair 8800. Ito ang pasimula ng Personal Computer Revolution. Ano naman ang pamantayan ng pagiging handa? Ayon kay Malcolm Gladwell, ito ay ang pagkakaroon ng mastery. Maaabot lang ang mastery kung makapaglalaan ng 10,000 hours para mapahusay ang kaalaman. Katumbas ito ng 20 oras na pagsasanay bawat linggo sa loob ng 10 years. Tignan natin ang isa pang halimbawa para maipakita ang kahalagahan ng 10,000 hours sa pagkakaroon ng tagumpay. Noong 1964, nakarating ang Beatles na binubuo nina John Lennon, Paul McCartney, George Harrison at Ringo Starr sa Amerika. Ito ang pasimula ng tinatawag na British invasion sa American music scene. Bago ito, magkasama ng tumutugtog sina Lennon at McCartney noong 1957, 7 taon bago makarating sa Amerika. Noong 1960, sila ay high school rock band na hindi kilala mula sa Liverpool. Naaya silang tumugtog sa Hamburg, Germany. Sa panahong iyon, wala pang rock and roll club sa Hamburg. Panay strip club ang pinupuntahan ng mga tao. Nais ng isang club owner na makahanap ng bandang tutugtog sa kanyang club. Nagkataon, may nakilala silang mula sa London na nangakong magpapadala siya ng banda sa kanyang club. Ito ang naging tulay para makarating ang Beatles sa Hamburg. Dito humusay ang Beatles. Tumutugtog sila ng tuloy-tuloy sa loob ng 8 oras bawat gabi sa bawat linggo. Pabalik-balik sila sa Hamburg hanggang 1962. Sa Liverpool, tumutugtog lang sila sa loob ng 1 oras.
Kinakanta lang nila ang kanilang mga hit na kanta. Sa Hamburg, pwersado silang tumugtog sa loob ng 8 oras. Nangangahulugan itong kailangan nilang matutunan ang maraming kanta. Ito ang tinatawag nilang Hamburg Crucible. Pagbalik nila sa Liverpool, ibang-iba na ang Beatles. Nagsimula na silang mapansin at hangaan. Sa pag-angat ng kanilang kasikatan noong 1964, nagkaroon sila ng 1,200 na live performances. Ito ang malaking kaibahan ng Beatles. Marami sa mga bands ngayon ang di pa nakapag-perform ng 1,200 na beses sa kanilang career. Dahil sa patuloy nilang pagpapahusay ng kanilang sining, nasimulan nila ang Beatles Mania. Sa ngayon, alam na natin ang kahalagahan ng pagiging handa sa pagsapit ng pagkakataon patungo sa kamangha-manghang tagumpay. Nasagot na natin ang katanungan kanina kung bakit sina Bill Gates lamang ang nakakita ng opportunity sa Altair 8800. Ito ang pagiging handa sa mga parating na pagbabago. Sa kaso ni Carnegie at Rockefeller, ang pagsisimula ng Industrial Revolution. Sa kaso ni Bill Gates, ang pagsisimula ng personal computer. Muli nating balikan ang mga pangyayari kung paano nahasa si Bill Gates. Ito ay upang patunayan ang pananaw ni Malcolm Gladwell na ang dahilan ng tagumpay ay hindi maaaring angkinin ng isang tao lamang. Bagaman kakaiba na ang kagalingan ni Bill Gates sa simula pa lamang, nagkaroon siya ng mga kakaibang pagkakataon para mapalago ito. Isa-isahin natin ang mga ito. Una, nagpunta siya sa Lakeside noong 1968. Pangalawa, nagkaroon ng computer sa Lakeside. Kahit ang mga malalaking universities ay wala pang computer noon. Pangatlo, nagsagawa ng fundraising ang mga nanay sa Lakeside para masuportahan ang computer club. Pang-apat, founder ng C-Cube ang nanay ng isang bata sa Lakeside, kaya sila nagkaroon ng libreng akses sa mga computers. Panglima, natagpuan ni Bill Gates ang Information Sciences Inc. o ISI. Libre muli ang paggamit nila ng computer kapalit ng pagtulong sa automation ng payroll. Pang-anim, natagpuan ni Paul Allen ang mga libreng terminal sa Physics Department sa Washington University. Pang-pito, walking distance lang ang pagitan ng bahay ni Bill Gates sa Washington University. Pang-walo, nai-recommend ang grupo ni Bill Gates sa TRW. Pang-siyam, napayagan ng Lakeside sina Bill Gates na gugulin ang kanilang spring semester para sa project ng TRW. Pang-sampo, lalong humusay si Bill Gates sa ilalim ni John Norton. Sa katulad na paraan, kung hindi napunta ang Beatles sa Hamburg, posibleng nanatili silang hindi sikat na banda sa Liverpool at hindi nakilala ng buong mundo. Nadala naman agad si Steve Jobs sa bahay ampunan. Naging mapalad siya sa umampon sa kanya. Si Paul Jobs ay isang mekaniko na namimili ng mga lumang sasakyan para pagandahin. Naging alalay niya si Steve Jobs. Natutunan ni Steve Jobs ang tungkol sa electronics mula kay Paul. Natutunan din niya ang pagkakaroon ng mataas na standard para sa output. Kahit na ang mga nakatago ng mga elements ng isang trabaho ay tinitiyak na maganda pa rin ang pagkakagawa. Halimbawa rito ang likod ng cabinet na nakasandal sa pader. Dahil sa exposure na ito,
isinulong ni Steve Jobs ang pagkakaroon ng magagandang design sa Apple. Ikumpara na lang ang design ng box ng Apple products sa mga kahon ng katulad na unit mula sa ibang brand. Malaking factor din sa tagumpay ni Steve Jobs ang lumaki sa Cupertino, California. Ito ang sentro ng Silicon Valley. Kapit-bahay ni na Steve ang mga engineers mula sa HP at iba pang electronics company. Binibigyan nila si Steve Jobs ng mga laruan na lalo pang nagpataas sa kanyang interest sa larangan ng electronics. Naging member din si Steve sa Hewlett-Packard Explorers Club. Bawat linggo, may isang engineer na tumatalakay sa mga ginagawa nilang computer projects. Nagkaroon din ng summer internship si Jobs sa HP. Pagsama-samahin natin ngayon ang ating mga natalakay. Ang dahilan ng tagumpay ay hindi maaaring ariin ng iisang tao lamang. Maaari nating isipin na ang tagumpay ay kombinasyon ng sariling pagsisikap, tulong ng lipunan, at opportunity na dala ng panahon. Naunawaan ni na Bill Gates ang pananaw na ito ni Malcolm Gladwell. Naniwala siyang naging mabait sa kanya ang lipunan. Dahil napagkalooban siya ng maraming pabor, ibinabalik din niya ang kanyang kayamanan sa lipunan sa pamamagitan ng philanthropy. Ganito rin naman ang ginawa ng iba pang bilyonaryo gaya ni na Carnegie at Rockefeller. Ano naman ang iyong pakinabang na malaman na ang mga mayayaman ay nagkataon lamang na naiakma ang kanilang kakayahan sa mga malalaking pagbabago? Tayo ngayon ay papasok sa panibagong revolution dala ng COVID-19. Mababago nito ang takbo ng negosyo, edukasyon, at iba pang aspeto ng ating lipunan. Papasok din tayo sa tinatawag na Internet of Things. Mayroon ka na bang skills para makita ang mga opportunities sa ngayon? Kung hindi man, natutulungan mo ba ang iyong mga anak o mga kaibigan para magkaroon ng mga skills na akma sa dumarating na pagbabago? Marami pang mga kwento ng tagumpay na tinalakay sa Outliers ni Malcolm Gladwell. Inaanyayahan namin kayong alamin ang mga ito. Ito ang Mobazilla! Hanggang sa muli!